kami sa Lapu-Lapu. Magkakaling survey kami after Odette. So, ngayon lang po ulit kami nakabalik. So, ayan. Sir, botante ka po? Botante ka po? Okay, sir, sino po yung presidente mo? Bongbong and vice mo? Sara. Okay. Sara. Kayo po, sir, botante ka po? Hindi. Ikaw, sir, botante ka po? Ano naman? Survey po, kali survey po. Yeah? Sino po presidente mo? Lenny. And vice po natin, sir. Soto. Salamat po, sir. Lenny and Hello po, so nanako at mong gamit ko rin. Soto. Kayo po, sir. Botante ka po? Hindi? Ikaw, sir? Rated ako, NPA. Ikaw po, sir. Ikaw po. No permit, no address ako. Presidente po. Sino? Balik. Ito si Lenny. Yung vice po. Kiko. Okay. Thank you, ma'am. Lenny and Kiko. Ikaw, sir? Ikaw po, sir. Botante ka po, sir? Botante ka po? Hindi po. Kayo, ma'am. Botante ka po? Sino presidente mo? BBM. Vice po? Sara. Okay. BBM and Sara. Ikaw po, ma'am? Botante po? Survey po ito. President and vice po. Ito po yan, sir. Ito to. Nahirapan po si ma'am. Okay. Esco and vice po, ma'am. Soto, okay. Esco and Soto. Ayan, dalawa na si Soto. Sir, sino po presidente mo, sir? Sir. Okay na, sir. President po and vice. Marcos and? Okay, thank you, sir. Marcos and Sara. Kayo po, sir, ma'am. Botante po kayo? Matanong ko po, sino po yung presidente nyo po at saka vice? Marcos, 100 points. 100 points and Sara. So yan po, Marcos and Sara. 100 points, sabi ni madam. Ikaw po? Same po sila, same. Okay. Kayo po, ma'am, sir? President and vice po? Marcos and Sara. Ayan. Okay. Ikaw po, nanay. Botante ka po, nanay. Sino po yung ano natin, nanay? Presidente tsaka vice. Sige po. Kung ano pong nasa puso mo, nanay, sige. Sino yan? Sara. Itong sa taas po. Di Guzman yung sa'yo. Esko. Okay. Thank you, nanay. So, sabi niya, Esko. And Sara. Thank you, nanay. So, kayo po, okay lang po matanong kayo? Sino po sa inyo yung ano? Sino po? Presidente nyo? BBM and Sara. Okay. Sara. Ikaw, sir. And same po sila. Okay. Sir. Okay, sir. Bakit po? Bakit po? Bakit si BBM? Okay, sige po. Sige, salamat po. Hello po. Hello ma'am. Okay lang po matanong. Sino po ang presidente mo? Survey lang, ma'am. Yes, kali survey lang po ito.
Malapit na po kasi halalan, di ba? Oo. Ayaw. So, butante ka po? Bante kami na. Okay. Wala pa mag-ikot. So, Wala pwede sa okay. So, mayroon po tayong undecided. Undecided po sila. Yung isa, undecided din po yun. Sige po, maraming salamat po sa inyo. Okay, hello madam, pwede po matanong ko sino president mo? Si ano, Lacson. Lacson, tsaka O po kaya si Marcos. isa lang po eh. Oh, Lacson. And? Soto. Okay, maraming salamat po. Okay, Lacson. And Soto. Ayan, Dito. Hello, botante po kayo? Botante po kayo? Sino po yung presidente nyo? Wala pa po, undecided. Kayo, sir? Okay, so undecided po. Apat, ikaw, sir, botante ka? Okay, so tatlo lang po yung undecided. Good morning. Hello, sir, pwede po matanong ko sino po yung presidente nyo? Sorry, sino po? President siya tsaka vice po natin. Marcos and Sara. Same po kayo? Okay. Maraming salamat po. Sige. Ayan, Sara. Sir, okay lang po matanong, sir? Sige. Busy si sir. Dito tayo. Sir, matanong kita, sir. Baka may napuspusuan ka na ba dyan? Kaya ko awat ka mo? Okay. Yung sa ano? Sa vice mo. Kaya eh, kung binigyan. Bakit po? Bakit si BBM? Why? Feel ko lang. Ay, ganun pa sa. Bipilo ko. BBM, okay. Maraming salamat po, sir, Okay. Dito tayo. Hi! Oh, hello! Sino ba presidente mo, sir? Okay, parang may ano siya eh. Sige. Huwag nang pakyaw eh. Sige nga. Oo. Ang pinagaginahan ko. Ay, pinakagusto mo. Sa feeling mo, makakatulong po sa ating bansa. Para umunlad ang ating bansa. Sige. Pwede duha akong Hindi, pero isa lang. Isa lang yun? Isa lang. Dalawa ang pinaka-idol ko dito, ma'am. Oo, sino? Marcos at sige Pacquiao. Okay. Puro lagi gnaw si Pacquiao. Marcos ang mga. Nagbase ka po sa Marcos. picture mo po yung masarap Marcos picture. ang Marcos. Okay, Marcos. Ay, yung vice mo, sir. Ano version nila? Ano ni? Oo. Ano ko Sara? Okay. Ay, sir, bakit po si Marcos? Ha? Bakit? Tingin ko, ma'am. Oo. Sa ng ating bansa. Okay, sir, maraming salamat po. Okay, thank you. Okay, doon muna kami. May Tagalog ni. Hello, sir. Okay lang po mag-ambala, sir. Botante ka po? Sino po sa kanila yung gusto mo, sir? Lenny. Ay, yung vice po? ay, ma'am, tanungin po kita mamaya. Sino, sir? Ay, kasama sa Kiko eh. Sayang. Kiko and Kiko. Lenny. Ikaw, ma'am. Lene po. And? Lene. Lenny and? Kiko. Okay, maraming salamat po. So, dito tayo. Ayan, Lenny. Yung marker natin. Kiko. Eto. Nanay. Pwede pa kita matanong, nanay? Sino po sa palagay mo makakatulong? Ayan, si Espo. And vice po natin ay? Welly. Sige. Maraming salamat po, nanay. Ito muna. Welly, yung... Ikaw, nanay. Sino? May napupusuan ka na ba? Sino sa kanila?
so undecided si nanay. Sige. Thank you, nanay. Ano, sir? Oh, president siya ka, vice. Lini. Lenny. And? Marcos. Ako ka na si Nico. Maura. Okay. Thank you, sir. Thank you. So, Sir. Pwede, sir. Lenny and... Hello, sir? Sino po? Pacquiao. Pacquiao. Bakit po? Gusto ko lang si Pacquiao. O, sige. Ayan, si Pacquiao daw. Si sir. Eh, yung vice pa natin, sir. Juan. Sarah. Sarah. So, Sarah. Thank you, sir. Ay! Natakot. Ano, nanay? Wala. So, oo, dito muna ka. Hello, sir. Okay lang po. Pass mo na siya. Sige. Ikaw, sir. Sige, dito tayo. Hi. Sir, pwede matanong sino po yung presidente nyo? Marcos and? Sarah. Ayan, sir. So, ayan, Marcos po. Ang sa kanya. Ako, Marcos Bugsara na ako eh. Marcos and Sarah din. Marcos yung isa, tsaka Sarah naman yung isa. Ikaw, Sir Lenny? Yung vice mo? Malapit na po kasi election, di ba? Kiko? Okay. Thank you, sir. Dito tayo. Hello. Pwede matanong. Kali survey po ito. Si Lenny. Okay. Ilan ba Lenny dito? Dalawa? Ilan ba sa loob? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yung vice po natin. 5 din. Okay. Ay, maraming salamat, sir, ah. Sir, yung sabla naman, sir. Hello po. Hello, magandang botante ka po. Botante po kayo? Ikaw, sir, botante ka? Ay, sir, matanong lang po, sino yung presidente mo? Baka gusto niyo panoorin sa YouTube po ito. Ito. Sino po? Wala? Sino? Sige, undecided ka po. Okay. So, sir, undecided. 1, 2, 3. Undecided, sir. Nice. Ate, yung vice mo, undecided din? Okay. Ikaw ka ng ma'am. Hello, ma'am. BBM ka and? Sarah. BBM, si ma'am. And Sarah. Kayo po dyan, ma'am. Pasok ka po ako, P2. Okay, and? President? BBM, si ma'am. Lakso niyo sa'yo, ma'am. Okay, ma'am. Sa YouTube po yan, ma'am. Oo. Ayan. Hintayin po natin yung namimigay ng pera, ma'am. Ikaw po, ma'am. BBM. And, vice po natin. Okay, sir. Iba po kasi kan ma'am, iba po din po. Magkaiba po sila. So, Sarah. Ikaw po, ma'am. BBM. Sarah. Wait, bakit po tayo doon? Ayan po, tapos na po kami. Thank you so much, ma'am. So, dito kay
Eto, may mga magagandang bini-bini. Hello po. Ah, okay lang matanong. Butante po kayo, madam? Hindi. Sabihin niyo na lang po kung sino butante po kayo, di ba? Okay. Marcos and Sarah. Eh, kayo po, ma'am. Undecided. Yes, mayroon po tayong undecided. So, walang problema. Marcos and Sarah yung isa. Ikaw, okay. Marcos din and Sarah. Maraming salamat. Ipagpatuloy niyo na po. Yan, tapos na. Tapos ko na na. Thank you po. Ay, doon pala. Doon. Hello? Sige. Ay, sir. Butante ka po. Sige, sir. Tanungin kita. Sino ba? Sino po ang ating presidente? Oo. Presidente Lenny. So, Lenny po ang sa kanya. Vice po. Soto. Okay, si Soto. Thank you, sir. Thank you. Hello po. Pwede ba tanong ko sino? BBM and? Die Hard pala si sir. Ito. Nagpatato pala si ano? Galing naman ni sir. So, ayan po Hi, ikaw. Lenny and? Soto. So, ang sabi niya, Lenny and Soto. So, okay. Ito, Lenny. And Soto. Sir, thank you so much, sir. So, doon tayo sa kabila or dito? Oo. Ay, magkapit bahay tayo doon sa isla. Shout out kayo. Shout out po kayo. Ay! Hello, ma'am. Butante ka po? Okay. Sige dito. Hello, ma'am. Butante ka po? Pass? Sige, pass po. Hello. Pwede po matanong, sir? Kalye survey po kami. Sino presidente niyo po? Lacson yung sa'yo, sir? Marcos? Sino po, sir? Marcos and Vice. Vice. Sarah. Okay, and ikaw po, sir? Undecided yan, sir. Okay, BBM. Tsaka yung vice mo. Hindi, sir. Kasi pag nagbo-vote ka, di ba, isa lang? Wala namang dalawa yun, sir. So, Sarah. Bakit? Ang bilis naman magbago ni sir. Sorry, Pacquiao. Kasi isa lang. Di ba, isa lang? Oo. Wala ba dalawa? Yun lang ba? Sige, gawin nating dalawa si Manny. Okay, gina. Yung vice mo, Sarah. Gawin ko na Pacquiao? Sige, ang sabi ni Sir Gina. Okay, ikaw sir, baka ano? Same, Pacquiao and yung vice mo, same pa rin. Pacquiao. Ikaw sir, okay. Okay, undecided si sir, so wala. Ito sa sir, butante ka po. Ikaw po, sir. Ikaw? Sino? And? Sarah, Vice. Sarah. So, ayan. Sir, maraming salamat po sa inyo, sir, So, dito tayo sa ano. Hello po sa inyo, mga sir. Matanong ko, sino po yung presidente nyo dito? President tsaka vice po dito sa baba. Presidente mo? Lenny amo. Lenny.
Ikaw, Lenny. Lenny. Okay, Lenny si Sir. Bongbong Marcos. Marcos ka. Oo. Yung vice mo, Sir. Duterte yung vice niya. Ato ko na kumanay ha. Ikaw, Sir. Ha? Ikaw. Marcos ma'am. Marcos and? Bayos na ako kay Sara. Okay. Sara lagi mo. Okay, dito tayo kay... Hello, ma'am. Pwede matanong po? Sige. Ayaw ni ma'am. Ay. Ikaw, sir, na ano ka? Ma'am, ako sa tanong ko naman. Okay. Okay. Okay na ba, sir? Isa may pili ako niya. Pag-isipan po natin mabuti. Lini. Lenny? Lini. Ah, Bayan mo ko, dari ko laki, Marcos lang. Marcos tsaka? Sara ako kuan. Bayos. Okay. Ang sabi niya po, Marcos Mana, Sara. and Sarah. Ikaw, ma'am. Ikaw po. Nagkasulit na naman ko sa Sara. Marcos and Sarah. Ikaw po. Marcos and Sarah, sir. Ang tiruan! Bongbong Marcos! BBM! Kayo po. BBM na ka namin! BBM! Ikaw, nanay. Hoy! Wala. Oo, survey lang po. Hindi natin alam, Ito ay ano lang po na survey lang po. Ito malalaman po kung sinong mas malakas dito sa sa Cebu. Sino? Pacquiao. Dito, nanay. Bayos. Vice? Sinong vice mo? Ito, vice po dito. Soto. Ang sabi niya, Pacquiao and Soto. Thank you, nanay. Uy, disco mo yan? And Soto. BBM! Ikaw, sir. Isko, yugo. Botante ka po. Okay. Isko and vice natin. Ano mo guys? Sara. Sarah ka. Sara Isko. Esco. Okay. Maraming thank you. Hello. May mga shoes. Hello po. Sige, Aya. Busy si nanay. Hello, sir. Botante ka po? Yes. Survey po. Sino bang pinaka, dito? Marcos. Marcos and yung vice po natin. Si Soto. Soto. Okay, maraming salamat po. Sir, sabi niya Marcos and Soto. Dito tayo kaya Soto. Okay, maghahanap pa. Ito, hello sir, pwede po. Sino presidente mo? BBM and? BBM and dito sa baba. Kiko, maraming salamat po. And BBM. Hi sir! Dito ka muna sir! Sino? Sino pa? Presidente. President tsaka vice mo? Meron na ba? Lenny and? Okay. Thank you, sir. Thank you. Paubos na yung namin, marker. Lenny. Lenny, sigaw ni Ma'am. Okay, yung vice po. Dito, Soto. Ayan. Ikaw, ma'am. Botante ka po. Sino po sa kanila, ma'am? Lenny and? Ang ganda mo pala, ma'am. Bakit mo? Lenny and Sarah. So, ayan. Lenny po.
and Sarah. Ay, ade, ito. Sino? Si Duterte. Wala pa siya? Ay, ito, vice po siya. Sara Duterte, vice. Ini. Si Lenny and Sarah. Okay. Lenny and Sarah. Malakas nga to si ano. di ba na si Isko Manana? Ha? Hindi ko na-honest ko. Kaya tayo Muslim. Wait, ito yun po, ayaw niya kay Isko. So dito, thank you po. Hello, butansi ka po. Butansi ka, ayan. Sino? Isko. Tsaka si Vice. Hindi, ito po yung Vice. Sige po. Esko. Cake po ba yun? Sabi niya, no? Thank you po. So, ayan Saan? Okay. Dito mayroon pa. May music? May music? Baka maka-copyright mo kami. Dito na lang. Hello! Butante ka po, nanay? Survey po tayo sa ating presidente at vice. Sino po yung presidente mo, nanay? Obama may makakuha mga. So, undecided po? Okay, mayroon po tayong undecided dito, nanay, ha? Ito. Ikaw? Okay, so undecided din po. Ikaw, nanay? Okay, sige po. Okay po. Hello, sir. Magsasurvey po kami ng ano. Sino po yung presidente niyo, sir? Juan. Ini mo. Wah, si Kapa dia. Mayroon palang kapa, sir. Tapos na po yung kapa, sir. Tapos sama Kapa. Oo. Nasali ka ba sa kapa? Sali mo. Nasali din ako sa kapa, sir. Balik ang tapa. Oh. Ikaw, sir. Sino ba? Ay, sorry po. Sino? Oh, sino sa kanila? Si ano? Presidente tsaka vice. Shout out Pacquiao. Pacquiao yan sa kanya, sir. Pang-anim ka na butante niya. Okay, yung vice mo? Sa Vice. Soto. Soto. Dito Big and Joey. Ikaw po, sir. Lenny. Ayay! Pink lang ka. Yung vice mo? Soto. Kayo po dyan, sir. Kayo. Sina, sali sa'yo naman. Papasok. BBM BBM daw. po sa'yo? BBM daw. Yung vice mo, sir? BBM, Sara. Okay. BBM and Sarah. Marcus. And Sarah. Ayan, paubos na yung ano namin. Ikaw po, sir. Pacquiao. Pacquiao and Toto. Soto. Ayan mo, mute mo na lang. Pacquiao, ito. Ikaw, nasaan na ba yung isa dito? Ikaw, sir. BBM. BBM and Sarah. Ayan, thank you so much po sa inyo, sir. Ay, si Binuang dyan. Ikaw, sir. Ayan, President po, survey. Dua-dua aja ko, lipo-lipuan aja. Jadi presidente na ko. Mayungan. Ay, good. Ay, sarap presidente. Okay. Mani Pacquiao ta ba? Balik. Balik apa ba? Nasali din ka ba sa... Sige, yung vice po. Yung boy, si Juan lang, si Sarah. Sarah, okay po. Pacquiao and Sarah. Oh, Pacquiao ta ba? Balik. Apa ba? Malaki ata yung ano mo sa kapa, sir, ha? Oh, logi ako.
and Vice. Pumasok ko rin. Pass? Okay. So, undecided po si Sir. Pati yung, ano yun na undecided. Ikaw po, Sir, may presidente ka na po ba? Tsaka Vice. Marcos and? Yung Vice po? Yung Vice mo? Si Sarah? Okay po. Yes po, pag-survey po ito, Sir. Yung, parang mainit yung ano. Wag na. Oh, thank you, Sir. Ikaw, Sir, butante ka po. Ayan, President and Vice. Sino po? Oo. Sige. Titigan niyo munang mabuti, Sir. Sino? Kiko? Ito, may Kiko Vice eh. Guys ka. Pacquiao tsaka Kiko. Okay, ang Pacquiao tsaka may Pacquiao kasi dito. And Kiko. Ayan, ikaw, Sir. Lene ko. Lenny. Ito dito sa Vice. Soto. Soto. Okay, Sir. Thank you, Sir. Lenny and Soto. Thank you, Sir. Okay. Dito tayo. Eto. Hi, botante ka? Okay. Sir, tanungin kasi yung presidente mo, tsaka Vice. Marcos and? Sarah. Ikaw po, Sir. Ikaw. Sir, kung kisay makanaw, Sir. And Sarah. Ayan. So, undecided pa po si Sir, ano? Thank you, Sir. Ikaw, Sir. Ayaw. Okay, undecided. Eto, Sir. May president ka na po ba? Ayan, President and Vice. President po and Vice. Sino po sa kanila? Sino presidente mo? Ako. Ang galing ng sagot mo, Sir. Oo. Sino presidente mo, Sir? Yung iboboto mo talaga? Bongbong. Ay, yung Vice mo? Vice mo? Ganda. Si Sarah. Okay. Ganda. Oo. Ganda. Ay! Naman si Sir, ito lang, babae lang kasi isa. So, sino ba? Dito, Bongbong ka. Yung Soto. Soto ka. Okay po, Sir. Talagang kulit ni Sir, ano? Soto pala. Naubusan na ako ng marker. Sana makabili tayo ng marker. Sino po, ma'am? Butante ka po, ma'am. Matanong lo. Sino po sa kanila yung Yung isang babae. okay, si Lenny. Dito sa Vice po. Sino ba? 6 po sila. Kiko. Lenny and Kiko. Maraming salamat po sa iyo, madam. And Kiko. Okay. Hello, ma'am. Butante ka po? Sino po sa kanila yung ano mo? Presidente mo? Marcos and Vice. Sarah. Maraming salamat, Marcos. And Sarah. Okay, sir. Maayong po paghigo po sa sabaw niya, sir. Sino po? President tsaka Vice natin. Ikaw, nanay. Sino po sa... Ginigipin ko buto. Ay. Ingon siya, may gingon siya. Okay. Okay, pink po na ini. Pink, gini si Sir Conda. Isa lang po.
ganun lang ko. Pacquiao and Ah, Marcos ka na, Nay. Sige. Ewan mo, kubawan ko sa ako'y kuhaan na Undecided yung vice mo. Oh, sabi niya, Pacquiao ba yung sa'yo, sir? Pacquiao Pacquiao, undecided. and Ma'am. undecided. Ito eh, importante ka ba, sir? Ikaw, Madam Marcos and Marcos dito sa vice natin. Kiko. Kiko. Oh, yun sa demo. Ikaw, sir, botante ka. Oo. Mapapanood niyo po yung sa sa YouTube. Eto, sir. Sir, yung sinabi mo kanina, sir, na na pa natin sa mapapanood mo yung pink na boto, sir. Marcos tsaka Sarah, okay. Marcos and Sarah. Ayan malapit na po maubos yung ano ko. Hello po, sir. Magkano ba yung Marcos and Sarah? Ikaw din po, Marcos and Sarah. Ayan, Marcos and Sarah. Ikaw din po, ano ma'am? Marcos and Sarah. Hi. So ayan, maraming salamat po. Tapusin na namin muna to. Sige, salamat. Mamaya na lang. Halika. Alam niyo, ang bait niya kasi nag-offer siya ng buko juice, pero mamaya na lang, hindi pa naman kami. Hello, ma'am! Pwede po mahingi ng sino po presidente mo? Ay, dili pa. Undecided? Okay. So, undecided po si ma'am. Undecided. Okay, sige. Maraming salamat po sa inyo, ma'am. Hello, botante po kayo? Sino po presidente nyo? Dito. Ito, vice tsaka president. Sino? Saan? Saan po sa kanila? Bongbong, sino? Ayan, Bongbong. Marcos. Marcos. Ay, yung vice po natin. Sarah. Apat kayo, same kayo. Sige po, ang dami na Marcos. 1, Puno na. 2, 3, 4. Ay, Sarah naman, wala na din. 1, 2, 3, 4. Ayan, maraming salamat po, sir. So, dito tayo, dito. Hello po, magandang botante po kayo? Hindi. Sige po, maraming salamat. Hello, botante po? Hindi din. Thank you. Hi, botante po kayo? Survey po sa president. Sino? Ha? Isko. Isko Moreno versus Yung po natin, yung vice natin. Yung vice, ayan. Kapatid yan ni Vic. Si Sarah? Yes, may, oo. Sara Duterte yung vice, andyan. Ayun no? Kiko. Okay po. Thank you po, ma'am. So, yun, naghahanap po na tayo. Hello, ma'am. Sino po presidente mo, ma'am? Okay po, undecided si ma'am. Dito. Dito tayo. Hello. Botante po kayo, ma'am? Sino po ang presidente mo? President tsaka vice. Sino po? Lenny. Okay, Lenny. Yung vice mo? Ikaw po, ma'am. Sarah yung sa'yo. Ikaw po, ma'am, Sarah. Lenny tsaka Sarah. Marcos and Sarah. Okay.
Marcos and Sarah. And Sarah. Kan Ma'am Lenny and yung vice na lang, Lenny and Sarah. Okay, thank you ma'am. Okay lang po. And Sarah. So, ikaw sir. Kayo dyan ma'am, sino po? President nyo. President and vice. Okay, thank you po. Marcos and Sarah. Sa YouTube po yan, ma'am. Ikaw, botante ka po, ma'am? Botante sa... okay lang po, basta botante. Ayan. Sino po? Sino yung ano mo? Presidente and vice. Ito, Sarah, vice mo and president mo. Marcos. Marcos. Wala na akong space. And Sarah. Ayan, paupos na po yung space. So, doon na sa ano. Hi. Hello, ma'am. Botante ka po, ma'am? Kasi survey po tayo kung botante ka. Sino ang ganda ni ma'am. Sino ang ano mo, ma'am? Ang presidente mo? Tingnan niyo, oh. Ang ganda ni ma'am. Sige po, sino? Isko and? Sino po yung dito? Vice. Soto. Thank you, ma'am. Isko daw, yung sa kanya. And Soto. Ubus na yung marker. Ma'am, thank you po. Hala. Dito, ma'am, botante ka po? Sino po yung presidente mo? Sige po. Ikaw po, ma'am? Undecided? Sige, undecided po si ma'am. Undecided. Hanap po tayo, hanap. Hello, sir. Sir, botante ka po, sir? Sino po presidente mo and vice? So wala pa po. Meron pa tayo undecided kung talagang wala pa. Pero baka ano, baka merong ano dyan. Sino po? Si Pacquiao. Dito sa vice po natin. Kiko. Okay, sir. Sabi niya Pacquiao. And Kiko. Kiko ba yun, sir? Kiko. Thank you, sir. So, dito kami. Hi! Sino? Tapos ka na ba? Sila kanya. Bawa. Wag tayo dyan. Wag tayong ano. Kasi ano, parang... Ma-idol kay Marcos. Agay Marcos. Sige po, maraming salamat. Tapos na ba sila dyan? Wala pa Ay, hindi po? Sino? Ikaw, sir. Dito muna kay sir. Tapos na siya kanina. Sino? Marcos. Marcos, ito yung vice mo. Guys, Vice mo. Sino? Hindi ka botante, sir? Ay, bawal naman yun. Ito. Sino ba botante dito? Kayo botante? Ito, botante ka, sir? Ikaw, sir. Botante ka, sir? Ito, sir. Okay, Pacquiao, tsaka si... Ito, vice po.
Anim po sila. Kiko ko, Kiko. Kiko. Pakiawin Kiko yun sa'yo, sir. Ikaw kayo, sir. Butante? Hindi. Okay po. Maraming salamat po. Hello, ma'am. Sige, ayaw ni mama, ayaw. Okay. Ay, dito. Hello, butante ka po? Butante? Sino po? May music. Ayan. Sino? Presidente mo and vice. Marcos and Sarah? Thank you po. May music pala. Marcos and Sarah daw yung sa kanya. Marcos. Dito. Okay, Marcos. And Sarah. Ayan na. Focus yung market. So, ayan, natapos na kami dito. Sa pero mamaya, mag-ano pa ng isa, okay. So, magtatali na po kami dito sa Lapu-Lapu, no? So, ayan, si Lene po, nakakuha ng 5, 10, 15, 20, plus 1 and 2, 22. I-focus mo yung kamay. So, 22. Check ko ulit ba? Check natin ulit ha. So, 5, 10, 15, 20, 1, 2, 22. Pacquiao naman, 5, 10, plus 2, 12. Lacson is 2. Marcos. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 plus 1 and 47. Check natin ulit ha. Ito ha. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 46, and merong isa dito, 47. Ayan. So, isko is 7. 5, 6, 7. Perla, di wala. 0 sila. Tapos yung undecided naman po natin is 5, 10, 15. Plus 2, 17. So, ayan po. So, sa vice naman po ito. Vice naman po tayo. Atienza, 0. Value, 0. Ong, 1. Kiko, 5, 10, 15. Plus 3, 18. Sarah. So, si Sarah, parang naano ako dito kanina kasi ano. So, 1, 2, 3, 4, 5. Ito, 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, plus 2, 52. Ito, Soto, 5, 10, 15. Undecided naman, ito. 5, 1, 2, 3, 4. 5, 10, 15, plus 3, 18. So, ayan po. Ito po yung latest na survey namin dito sa Cebu. So, tuloy-tuloy po itong survey na to hanggang po sa darating na Mayo. So, nangunguna po ang ating Marcos, 47. Tapos, si Sarah naman yung vice, 52. So, ayan po. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please do subscribe, like, and share sa aming and stay tuned po sa aming mga gagawing survey sa Cebu. So, ayan, subscribe po sa aming Kalye Surveys, Radio Langgo Vlog. And maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you!